Good morning. Ako po si Dr. Jesse Santiano. Ako'y nagtrabaho dati sa emergency room dito sa Amerika for about 18 years sa isang stroke center at sa isang cardiac center. Ang video na to ay tungkol sa ano yung ka-importance ng blood sugar na less than 155 milligrams per deciliter pagkatapos kumain at paano nito mapapababa ang inyong tsansa na magkaroon ng heart attack, ng stroke, ng diabetes, ng kidney failure at pababain ang inyong all-cause mortality. Yung all-cause mortality po kahit na sabihin nating kahit na anong medical problem na magkaroon kayo, whether maaksidente kayo, magka-infection, or stroke and heart attack, ang ibig sabihin ng mababang all-cause mortality ay mas mataas yung chance nyo na mag-survive after ng medical problem na yon. Ang idea ng video na to ay nagmula sa isang article na shinare ng aking classmate na si LV doon sa aming group chat. Ito yung sinasabi niya. Bale, ang bottom line ho dito, and merong sinunod to ng isang stroke patient. Sabi niya, 3 years ago, I was very fit and healthy, exercising, cycling, and hiking, then I had a stroke. One day when I stood up, my surroundings felt like swaying, my hands and feet felt tingling. I spent 4 days in the ICU and 15 days in a hospital room. The diagnosis results, high blood pressure, thick blood, and ruptured blood vessels in the right brain. So, ang itsura ho nito, mukha siyang nagkaroon ng hemorrhagic stroke. Okay? Yung hemorrhagic stroke, ibig sabihin may pumutok na blood vessels sa brain niya, malamang dito sa cerebellum. At kaya siya, yun ang kaibahan yun sa embolic stroke ay merong blood clot na bumara. Okay? So, ang problema niya, high blood, malapot yung dugo, at pumutok na blood vessel. Anyway, ang sinabi niya, ang message niya dito sa mga tao ay uminom ng tubig. Na kasi importante yon para hindi kayo magkaroon ng stroke. So ito po yung sagot ko dun sa kanyang shinare na article. Bale, ang sinasabi ko rito, I work in the stroke center as an ER doctor for many years and intravenous hydration is what we do first in stroke patients. Yung mabagal lang, konti lang. However, one risk factor that many do not know is that repeated or chronic blood sugar of more than 155 milligrams per deciliter 1 hour after eating puts a person at risk for strokes, heart attacks, diabetes, and kidney failure, to mention a few. Tapos, sinulat ko yan noong pa sa aking website. So itong article na to, sinulat ko to noong June 14, 2023, no? Ang title ay a high 1 hour after meal blood sugar test can lead to several deadly conditions. Ito ay makikita nyo sa drjessesantiano.com. So kung gusto nyo, basahin nyo yun at nandun yung aking mga references. Pero dito, pag-uusapan natin isa-isa yung mga studies na nagpapakita or nagpapatunay na yung kahalagahan ng 1 hour blood sugar testing. Yung pong blood sugar testing, pwede nyo gawin sa bahay. Gamitin itong glucometer. No? Itong glucometer, kahit na anong modelo ang bilhin ninyo, hindi kailangan ito. Nabili ko to dito sa Amazon. Ang pangalan niya ay CareTouch. Pero marami pang iba ho dyan at pwede, ang importante kung nasa Pilipinas kayo, bilhin nyo yung local. Kasi balang araw, kailangan nyo bumili ng refill ng test strips o ng lancet. Kaya mas maganda yung nandun na malapit sa inyo. Itong glucometer pala, kahit na wala kang prescription, pwede nyo bilhin. Ganyan, kung yung cover ng insurance nyo, mas maganda. Meron din po tinatawag na CGM or Continuous Glucose Monitoring. Ito po ay usually nakadikit po sa inyong braso o sa tiyan at meron kayong either device or cellphone
cellphone app at mula doon ay mababasa nyo yung blood sugar nyo all the time. Ang problema lang nito, ang limitation nito ay sa Amerika kailangan po yan ng prescription. Sa Canada, hindi na ho yata kailangan ng prescription. Sa Amerika, sa Pilipinas ay pwede rin itong bilhin. Ang isang problema lang, good for 2 weeks lang po yan. Pagkatapos yun, bibili na naman kayo. Kaya in the end, parang medyo magastos. Ano po? Isang experience din ng kapatid ko dyan na meron siya brand name pa. Pero yung kinumpared niya dun sa blood sugar habang siya ay nasa rehab, ang laki ng diferensya, 40 points ang difference. Kaya, so pag ganon, dapat tawagan niyo yung maker at para mapalitan. So sa parte na to ay papakita ko sa inyo yung mga studies na nagpapakita kung bakit importante yung 1 hour blood sugar or tinatawag natin postprandial or after meal blood sugar. Ngayon kaya kayo pinapakita itong studies na to sa inyo para malaman nyo na ito ay hindi haka-haka. No? Hindi ho ito hinugot mula sa kawalan. Ito po ay tunay at marami po mga scientists at mga doktor na pinag-aralan itong mga ito. Ang unang study, itong ginawa ho ito ng mga doktor mula sa New York University. At sa study na to, sinasabi nila na yung blood sugar na more than 155 milligrams per deciliter or 8.6 millimoles per liter ay isang magandang testing para ma-identify kung sino yung merong tinatawag na glucose intolerance. Yung glucose intolerance, ito po yung nauuwi sa type 2 diabetes at sa mga pre-diabetes. At ang isa pang kinumpare nila dito sa test na to, itong tinatawag na hemoglobin A1C. Ano ho ba yung hemoglobin A1C? Yung test na yun ay blood test na usually ginagawa para sa mga diabetics, no? At ang sukat nito ay para malaman kung kumusta ba yung blood sugar niya noong nakaraang 3 buwan. So sinasabi nila na mas maganda yung 1 hour blood sugar kaysa sa hemoglobin A1C. Ngayon, gagawa ako ng video kung bakit importante yun. Well, naisip ko hindi ko na kayo isususpense, no? So, bakit mas maganda yung 1 hour blood sugar kaysa sa hemoglobin A1C o yung tinatawag na HbA1c? Kasi yung HbA1c, yung resulta nyon 3 months after. So, ibig sabihin, kung nagkaroon na kayo ng damage dun sa blood vessel nyo, malalaman nyo after the fact na. No? 3 buwan na kayong mataas yung blood sugar nyo, hindi nyo pala alam. Kaya nagkaroon na ng damage. Ang totoo po niyan, yung isang acute phase or isang acute episode ng mataas na blood sugar, nagpo-produce na ho ng damage doon sa blood vessels at sa buong katawan ng tao. Bukod po sa pancreas, sa brain, no, pwedeng sa puso, nagkakaroon na ho yan ng damage. So, yung 1 hour blood sugar ay isang magandang paraan para makita nyo kung or ma-adjust nyo yung inyong kinakain or yung inyong activity kasama na rin yung pagtulog para mapababa. Pero medyo malayo na tayo doon, no? Sunod na tayo sa susunod na study. Ang sumunod na study ay mula pa noong 2010. Ito po ay ginawa sa Italy. At sinasabi dito ay yung 1 hour blood sugar after eating ay kung mataas ay associated sa kidney dysfunction. Or eventually ito yung magiging renal failure at magkakaroon ng kakailanganin ng dialysis. Ewan ko lang kung alam nyo kung magkano yung dialysis, parang 5,000 ho yata isang episode dyan sa Pilipinas at parang 3 times a week po yun at mga 3 o 4 na oras ang dialysis.
So isipin nyo halos yung buong araw nyo na o buong umaga nyo na nauubos sa kakadialysis. Anyway, ang sinabi po ng study na to ay ang cut-off ay 155 milligrams per deciliter. Ang kailangan, kung laging mataas ang blood sugar nyo, 155 milligrams pagkatapos kumain, 1 hour pagkatapos kumain, malamang magkakaroon kayo ng chronic kidney disease. No? Ngayon, kung kayo naman ay nasa United Kingdom, nakikinig kayo sa United Kingdom o ibang units ang ginagamit nyo, meron pong itong tinatawag na blood sugar converter. Makikita nyo online. No? Minsan, madali lang yan. I-type nyo. Ito ay galing sa diabetes.co.uk. Blood sugar converter. Ngayon, ang mangyari dyan, itatype nyo lang ito. Halimbawa, ito, nilagay ko. Kung nangyari, ang blood sugar nyo ay 200. No? I-convert niya agad sa millimoles per liter. Yun po yung sabi. Pero dito po sa Amerika at sa Pilipinas, kadalasan ang ginagamit pong units ay milligram per deciliter. Pasensya na po kayo kung meron tayong mga konting mga mistakes habang ginagawa ko itong video na to dahil sa hindi pa ako masyadong sanay, pero kalaunan masasanay din yan. Anyway, ang susunod na study ay tungkol sa relationship ng 1 hour after meal blood sugar doon sa high blood. Okay? Ang ginawa nilang paraan para malaman to ay sinukat nila yung tigas ng mga arteries sa mga tao na mataas ang blood sugar at sa mababa. So, ang suma total, no, para hindi na kayo mabore dun sa mga methodology, ang nakita nila na yung mga tao na NGT or normal glucose tolerance. So, ibig sabihin, ito yung mga tao na hindi nila alam na may diabetes sila or pre-diabetes sila. Akala nila, ang alam nila hindi sila diabetes. Ang nangyari dito, kung ikaw ay high blood, at ang blood sugar mo ay more than 155 1 hour after eating, mas matigas ang iyong blood vessel. Okay? Nalaman nila yan, sinukat nila yung kanilang PWV or pulse wave velocity. Okay? Tapos, so, balik tayo dun sa video, no, sa article na binanggit ko sa umpisa. Sabi ng mama or ng tao, nag-hiking, nagsa-cycling, nag-exercise, pero nagkaroon ako ng hemorrhagic stroke at meron siyang high blood. Okay? So, akala niya okay siya. Pero, pwedeng siguro na yung blood sugar niya laging mataas, more than 155 after eating. Kaya siya nagkaroon ng hypertension. Yun. Ito naman ang susunod na study. Ito, ginawa to noong 2009, na-publish sa Journal of Atherosclerosis. Tapos ang mga authors ay galing sa Italy. Anyway, ang sinasabi dito ay kung mataas ang blood sugar mo, again, more than 155, malamang magkaka-develop ka ng atherosclerosis sa carotids. Okay? Yung carotids po, yun po yung artery dito sa leeg, no? Tsaka dalawa ho yan magkabila. At ang nangyayari ho dyan, ito yung nagpo-form ho yan ng atherosclerosis. At yung kalaunan yan, either babara yan or yung atherosclerosis mapupunit at pag napunit, magkakaroon ng blood clot at yun yung babara at magkakos ng stroke. Okay? Usually, kung ang nadali dyan ay yung mga one side nagiging paralyzed yung kalahati ng katawan. Yung iba, pwedeng nabubulag lang sa isang mata or pwedeng iba hindi makapagsalita or hindi maintindihan kung ano yung sinasabi. So, alam tawagan nyo sa telepono tapos hindi nyo maintindihan kung ano yung sinasabi. Posibilidad na nagkaroon ng stroke yun. So, ano yung conclusion nila? So, again, NGT, page subjects. Ano yung NGT? Normal Glucose Tolerance Subjects. Mga tao na hindi diabetic. At nalaman nila na kung ang 1 hour blood sugar mo ay equal or
more than 155 milligrams per per deciliter, na ang kanilang chance na magkaroon na ang atherosclerosis or atherogenic profile ay katulad doon sa mga tao na merong impaired glucose tolerance or mga pre-diabetes or mga taong merong diabetes. So, kaya ang bottom line, kung ang blood sugar mo ay more than 155 milligrams per deciliter 1 hour after eating, ay malamang at risk ka for cardiovascular disease. Okay, bigyan natin ng konting panahon itong ano ba yung cardiovascular disease? Okay, cardiovascular, so puso tsaka blood vessel. Pero alam po ninyo, pag kayo nagkakaroon ng atherosclerosis, okay, hindi ho yan doon lang sa puso. All over the body ho yan. So, yung kung ikaw ay nagka-heart attack, ibig sabihin at risk ka para magkaroon ka ng stroke. At risk ka rin magkaroon ng kidney failure balang araw. Or at risk ka rin na magkaroon ng tinatawag na peripheral arterial disease. So ito yung mga tao na walang blood supply sa paa, minsan sa kamay, tas ang nangyayari ay nagkakaroon ng pamamanhid or masakit yung paa. Or ang nangyayari dahil sa walang blood supply ay nagkakaroon ng gangrene dahil sa one, hindi nila alam na may sugat na pala sila dahil sa manhid. Pangalawa, yung mataas na blood sugar din ay na-impair yung kanilang immune system. So, ibig sabihin, nagkaroon ng maliit na infection na, simple infection na, pero lumaki. Lumaki. So, minsan hindi nila alam na meron na pala silang bulok na pala yung paa. Okay. Totoo po yan. Nakita ko na yan sa isang mga pasyente. Sa maraming pasyente, I mean. Anyway, so, repeat. Kung mataas ang blood sugar mo, more than 155 after 1 hour after eating, ay pwede ka magkaroon ng early carotid atherosclerosis at atherosclerosis na rin sa buong katawan. Okay? Actually, yung carotid, malaki ho yan. Matabang artery yan. Siguro mga ganyang kalaki yan. No? Pero, so isipin nyo lang, kung meron kang artery na ganyang kalaki at nagkakaroon ng atherosclerosis, ano pa kaya yung mas maliit na blood vessels sa buong katawan? Yung iba parang kasinliit lang ng buhok, no? Kaya yung mga yun yung mga unang naapektuhan sa atherosclerosis. Okay, ang susunod na study naman ay published noong 2013 sa PLOS ONE at ang mga authors ay galing din dun sa Italy, sa University of Rome. Sa Vergata, Rome, Italy. Anyway, ang sinasabi po sa study na to ay kung ang blood sugar nyo, again, kung mas mataas sa 155 milligrams per deciliter, malamang kayo ay magkakaroon ng hyperinsulinemia. Okay? Hyperinsulinemia. So, yung hyperinsulinemia kasama po yan sa insulin resistance. So, meaning, yung katawan nyo hindi nakikinig sa insulin. So, ibig sabihin yung blood sugar nyo mataas. So, ano pong ibig sabihin itong... So, mahabang subject ko yun, pero i-focus natin dito sa salitang hyperinsulinemia. Ano ba yun? Ibig sabihin yung mataas yung blood levels ng insulin sa katawan. Bakit mataas? Kasi ang nangyayari ko, kung insulin resistant yung tao, no, ang sasabihin, kasi alam ng katawan na masama yung blood sugar na mataas sa katawan eh. So, ang gusto ng katawan, talagang ipasok sa liver at sa skeletal muscles. So, ang gagawin niya, magpuproduce siya ng maraming insulin. Ngayon, ang problema ho niyan, yung iba't ibang organ ng katawan natin, halimbawa, yung balat, yung mata, okay, nagre-respond din yan sa insulin. At kung masyadong marami yung insulin sa katawan, lagi, no, chronically or persistent, nagde-develop po yan ng kanyang sariling set ng mga sakit, itong hyperinsulinemia.
Kung gusto ninyong mabasa yung aking sinulat tungkol sa hyperinsulinemia na sinulat ko pa noong July 20, 2020, i-search nyo lang po dun sa drjessesantiano.com. Pero ang gusto kong papakita sa inyo ay itong picture na to na nakalagay din ho doon sa article ko. At pinapakita niya ang lahat ng mga organs na naapektuhan kung ang insulin ho natin ay laging mataas. Okay? Ang nangyayari po yun kung laging mataas yung blood sugar natin. At nangyayari yun, yung mataas sa blood sugar, kung lagi tayong kumakain ng carbohydrates or matamis. So, example, sa umaga, pandesal. Tapos may merienda na ensamada. Tapos nag-lunch ng pansit. Tapos nag-merienda uli ng turon. No? Tapos sa hapunan, kanin na naman. No? So, ganun ang nangyayari. Laging mataas ang blood sugar, laging mataas ang insulin. Ngayon, ano po yung mga organs na naapektuhan? No? Una, isa pa to dito yung pancreas. Okay? Yung pancreas, ito po yung lapay kung saan nanggagaling yung insulin. Kalaunan, yung pancreas ayaw na mag-produce ng insulin o hirap na. Isa pa, yung brain, yung utak natin, yung muscle ng puso o yung myocardium, yung mga arteries, yung mga macrophages o yung tinatawag na mga white blood cells na kailangan natin panlaban sa infection at panlaban sa cancer. Okay? Tsaka ito yung mga capillaries, arteries, no, yung mga muscle, yung pag nahihirapan na makapasok yung glucose dun sa muscle. Ito importante, fat. Pag laging mataas ang insulin, dadami ang fat sa katawan. Okay? Kaya kung nagtataka kayo kung bakit habang tumatanda, tumataas lumalaki yung tiyan, no, tumataba, pwedeng iyon po, malamang iyon po ang dahilan, hyperinsulinemia dahil sa laging mataas ang blood sugar. At panghuli, ito yung atay. Okay? Yung atay ho, ito yung very central sa pag-control ng ating blood sugar. So anyway, suma total, kapag ang inyong insulin ay lagi mataas dahil sa mataas na blood sugar, pwede maapektuhan ang iyong pancreas, brain, puso, liver, white blood cells, arteries, at yung lalo kayong tataba. So again, ito ng susunod na bagong study ay insulin sensitivity, beta cell function, and incretin effects in individuals with elevated 1-hour post-load plasma glucose levels. Anyway, ang maraming bagong word dito, no? Yung isa yung beta cell function, tsaka yung incretin effect. So, ang sinasabi nila dito ay, again, para ang pinag-aralan nila ng mga tao na walang diabetes, no? Yung mga hindi nila inaakala na abnormal yung blood sugar nila. Ang nalaman nila dito, na kung ang blood sugar mo ay more than 155 after 1 hour after eating, ang lumalabas po ay nagkakaroon sila ng insulin resistance at reduced beta cell function. Ano po yung beta cell? Ito po yung cells doon sa ating pancreas na nagpo-produce ng insulin. Ang nangyayari po dyan, pag lagi pong mataas yung ating blood sugar, itong beta cells na-overwork. No? Kayo din man, kung kayo ay na-overwork, ano nangyayari? Napapagod kayo, no? Kadalasan parang ayaw ka na magtrabaho. Mag-retire na ako o mag-resign na ako. Or ayaw ka na magtrabaho, in short. So, ganun din po yung beta cells. Okay? Pag lagi mataas ang blood sugar, kalaunan, hindi na siya magpuproduce ng insulin. At ang mangyari, tataas yung blood sugar. Kaya naman, yung mga doktor, ang ginagawa, nagpiprescribe ng gamot para, one, pag-produce pa na lalo ng insulin. So, halimbawa, yung kabayo, pagod na, pahahagupitin nyo pa para tumakbo pa lalo, pagod na. So, ganun na nangyayari minsan sa medications. Ang isa naman ay binibigyan ng insulin na injection. Okay? Tapos yung insulin na injection, kasi since hindi na nga kaya mag-produce ng insulin ng katawan, ang nangyayari, i-injection na lang. Ano nga ba uli yung problema pag marami kang insulin sa katawan? No? Mas mataas na yung insulin na tinatry mong i-produce, pero hindi nagwo-work, so mag-i-inject ka
So ano mangyari? Well, ito uli yung mangyayari, no? Maapektuhan uli yung brain, yung myocardium, yung pancreas, liver, iba't ibang organs. So anong ibig ko sabihin? Ibig ko sabihin, doon sa current treatment ngayon, no, ng diabetes, yung ibang medication, hindi nila ina-address yung primary cause, okay, ng diabetes, yung hyperinsulinemia. Bagkus, pinapalala pa nito. Kaya naman, yung mga tao na naggagamot para sa diabetes, ang sasabihin sa inyo ng doktor nyo alam nyo, hindi naman natin yan piniprevent. I mean, ibig sabihin, hindi naman natin yan na hindi mo maiiwasan 100% yung komplikasyon ng diabetes based using the current diabetes treatment algorithm. Ang ginagawa lang natin, dinidelay natin yan. No? Dinidelay. Okay? Kasi nga, yung underlying cause ng diabetes hindi ho na-address. Kaya naman ho, kung kita nyo, ang daming dialysis center, ang daming yung nakakausap ng mga tao na nagkakaroon pa rin ng sakit kahit na umiinom sila ng gamot, kahit na umiinom sila ng statin, no? Kung ang nagkocontrol ng mga maintenance medications. No? Ito naman ho, susunod na study, pinublish sa Acta Diabetologica noong 2014. Ang sinasabi sa study na to ay kung mataas uli yung blood sugar mo, again, more than 155 milligrams per deciliter doon sa mga taong hindi diabetic. Okay? So, kung nag-a-apply ito sa mga hindi diabetic, mas lalo ito nag-a-apply doon sa taong may diabetes. Okay? So, kung tinatanong niyo yan. So, ano yung sabihin yun? Dito sa study na to, sinasabi ay kung ganun man, ang mataas ang blood sugar mo, 1 hour after eating, more than 155, ay magkakaroon ka ng unfavorable inflammatory profile. So, anong ibig sabihin yung inflammation? Siguro nadidinig yun na yun. No? Alam po ninyo, yung inflammation ay isang paraan ng katawan yun para mag-repair or labanan ang infection. So, halimbawa, nagkaroon ka ng COVID, magkakaroon ka ng inflammatory response. Kung nasugat ka o nagkaroon ka ng surgery, para ma-repair yun, kailangan mo ng inflammation muna para ma-repair yun. Kasi kung hindi ma-repair. No? Hindi ka gagaling. Pero yung inflammation na yun, meron po yung katapusan. At pagka naumpisahan na yung inflammation, susunod na yung repair, wala na. Ang nangyayari sa mga common na sakit ngayon, tulad ng diabetes, obesity, cardiovascular disease, no? O hypertension, karamihan dyan ay tinatawag na chronically inflamed. Ibig sabihin yung inflammation nyo ay hindi natatapos buong araw, no? 24/7 inflamed yung katawan ninyo. So hindi ho maganda 'yun kasi parang hindi napapahinga yung inflammation. At ang nangyayari pati yung mga ibang organs naapektuhan itong inflammation na to. So ang magandang analogy, sinukwento ko yung palagi, no? Yung halimbawa, yung apoy. Yung apoy maganda yan. Kasi kailangan natin yan pa nagluluto tayo, di ba? Ngayon, pero maganda yung apoy na yan kung nasa ibabaw lang ng stove at mayroong kawali sa ibabaw. Contained. Pero kung ang gas, okay? Halimbawa yung LPG sumisingaw at sumisingaw sa buong bahay. At pag nagsindi kayo ng maliit, masusunog yung bahay, sabog pa, no? So yun po yung nangyayari sa chronic inflammation. Ibig sabihin, anong ibig sabihin nito sa tunay na buhay? Ibig sabihin sa mga tao kung mayroong diabetes o high blood pressure or cardiovascular disease, kung maaalala ninyo ng COVID-19, sila po yung mga taong tinatawag na at risk. Okay? Bakit at risk? Kasi yung fact na magkaroon ka ng COVID o kahit na ngayon influenza man lang, no? Ang nangyayari, imbis na
ang inflammation nila para labanan lang yung COVID, ang nangyayari parang yung buong katawan nagkakaroon ng matinding inflammation. Kaya ho naglilid dyan sa multi-organ system failure, nagkaka-dialysis yung iba, no? Nagkaka-heart attack sa COVID. Ganun po yan. Para ho yung example ko kanina na merong sumisingaw na gas sa loob ng bahay. Sindihan na maliit, sunog ang buong bahay. Ganun din po yan kung inflamed ang ating katawan. Okay, ang susunod naman po nating study ay again, galing po sa Italy, no? Yung mga Italiano, marami silang papers dito sa presentation na to. So, published to noong 2017 sa Acta Diabetologica. Ang sinasabi sa study na to ay kung laging mataas ang inyong blood sugar, no? 1 hour after eating, 155 milligrams per deciliter sa mga tao na hindi diabetic at diabetic, okay? Ito yung ibig sabihin ng normal glucose tolerance or impaired glucose tolerance, ito po ay associated with whole blood viscosity. Okay? Anong ibig sabihin yun? Ibig sabihin po yun na yung dugo ninyo ay mas malapot. Okay? Mas malapot. So, tandaan ho natin, balikan natin yung unang article na sinasabi niya, no? Sabi dito, ang sinasabi niya na ang nangyari sa kanya ay na-diagnose siya na meron siyang thick blood. Okay? Iyan po yung ibig sabihin ng blood viscosity. Ngayon, ano po ang significance yun? Ang significance yun ay kung malapat ang dugo natin, mas madali yung chances niya na mag-clot o magkaroon ng bara sa loob ng artery. Kaya nga po, ito yung solution namin sinasabi sa stroke centers. Ang initial treatment ay bigyan mo ng IV fluids kasi hindi pwedeng painumin yung tubig yung tao na nagka-stroke dahil baka masabid, no? Baka naapektuhan yung kanilang lalamunan. Kaya IV fluids, pero dahan-dahan lang. Ang dahilan yon ay para medyo lumabnaw yung dugo at baka makapasok yung dugo dun sa brain at maiwasan yung brain damage. Itong study na to ay nanggaling po sa Tokyo, Japan. Okay? At ito ay na-publish pa noong 2005 at ang nag-publish nito ay yung American Diabetes Association. Sa study na to ay nakita nila na maraming mga Japanese na nagkaroon ng acute coronary syndrome, meaning ito po yung nagkaroon ng mga unstable angina, yung mga acute heart attack, yung mga ST elevation, tsaka non-ST elevation, myocardial infarction. Ito po yun. So ang ginawa po nila, sinukat nila yung meron silang 134 acute coronary syndrome patients. At ginawa nila lang testing ng oral glucose tolerance test. Ito po yung bibigyan kayo ng 75 grams of glucose tapos susukatin nyo yung blood sugar mga 1 hour or 2 hours after. No? Ang nakita nila, yung pa ito importante, yung age ng mga kinuna nila 60 years old. No? Mga kaedad ho natin, 60. Ang nakita nila na kalahati sa mga tao na hindi na nagkaroon ng acute coronary syndrome, hindi pala sila diabetic at hindi nila alam na meron silang pre-diabetes. Ito, so medyo malabo sinabi ko. Anyway, ibig sabihin, sa study na to, pinakita na halos kalahati ng mga pasyente nila na nagkaroon ng acute coronary syndrome, ng heart attack, kalahati pala dun mayroong pre-diabetes at hindi nila alam. Okay? So, ang dami, halos 50%. Kaya importante rin na sinasabi dito na nagiging at risk itong mga tao na to. Yung dahil sa sila ay pre-diabetic na magkaroon ng heart attack. Okay? Yan po yung
sinasabi sa study na yan. Ang study naman na to ay galing sa China. Okay, noong 2017, no? Galing to sa Scientific Reports. Anyway, ang study na to ay kinumpare nila ang postprandial blood glucose, yung after meal blood glucose, yung hemoglobin A1C, at yung fasting blood glucose para makita nila o ma-screen kung sino yung taong malamang magkakaroon ng coronary heart disease. So, ang suma total nito, sa conclusion nila, yung after meal blood sugar lang ang pinaka-the best na predictor ng development ng coronary artery disease. Okay? Ang ginawa nila to sa 1,852 consecutive patients na na-classify sa normal glucose tolerance, impaired glucose regulation o pre-diabetes at diabetes. Okay? So, kinumpare nila, nakita nila na ang the best predictor ng coronary heart disease ay yung after meal blood sugar. Okay, so ang siguro last na study na to, no? Kasi baka masyado na madami. Itong galing naman to dito sa iba't ibang bansa, sa UK, sa Hungary, sa Denmark, sa New York, no? At ang sinasabi nito ay kung mataas yung blood sugar mo, again, yung patterns ng blood sugar after eating, related siya sa future diabetes, cardiovascular disease, at all-cause mortality rate. Sa loob po ng study nito, makikita natin na ito po yung chart na makikita dyan. No? So, ang ginawa nila, hinati-hati nila yung mga tao sa levels ng blood sugar pagkatapos kumain. Ito po yung time after kumain. At ito na naman yung blood levels ng blood glucose. Ito po yung part na to. Ngayon, yung apat na klase ng tao ay inating dahil sa level ng blood sugar. Itong green, yung pinakamababa. Yung sumunod ay yung kulay blue. At yung pangatlo, parang yung kulay blue, pero actually, yung kulay blue nga, pero ang pinakamataas na level ay itong pula. Okay? Itong red line. Bakit? Kasi siya yung kahit nasa 120 minutes or 2 hours after eating, mataas pa rin ang blood sugar niya. No? Siya yung pinakamataas. So, ano pong ngayon ang ginawa nila? Ginraft nila ito sa mga tao na nagkaroon ng diabetes. Ito naman yung sa cardiovascular disease. No? Ito naman yung all-cause mortality. So, pinakita na, kaya ako inuulit to. Maganda tong inuulit kasi yung mga findings natin na yung mga study na binanggit ko earlier, no? Na pag mataas ang blood sugar mo, pwede ka magkaroon ng diabetes. Pag mataas ang blood sugar mo, pwede ka magkaroon ng cardiovascular disease. So, ang pinapakita ng study na to ay reproducible po. No? Hindi lang isang grupo ng tao ang nagsabi na ganun. So mas believable yung resulta. Kasi nga ay na-duplicate na. Itong graph na to, itong D, letter D, no? Ang pinapakita naman nito ay yung all-cause mortality. Okay. Yung all-cause mortality, di ba? Kahit na anong mangyari sa'yo, na yung pag mas mataas ang blood sugar mo, mas malaki yung chances mo na mamatay ka after that, no? Whether it's COVID or heart attack or stroke, ganun. Kaya meron kang mga tao na magugulat ka na ang dami-dami na nangyari sa kanila. Buhay pa rin. Kasi yun nga, mababa yung kanilang all-cause mortality. No? So ito yung significance po ng study na to. Sa bahaging ito, maganda hong malaman natin kung ano po ba ang standard of care para sa paggamit ng glucometer o ng blood sugar meter, no? Para sa mga tao, sa madlang people. So kung isi-search nyo sa Google, itong American Diabetes Association
postprandial blood sugar, ito po yung lalabas. The American Diabetes Association recommends that most non-pregnant adults with diabetes have a postprandial blood sugar levels of less than 180 milligrams per deciliter 1 to 2 hours after starting a meal. This is known as the postprandial plasma glucose. So, taas na ho. 180 sa mga pinakita kong study na nag-umpisa pa more than 10 years ago, sinasabi dapat 155. At sinasabi na nakita nila to para dun sa mga tao na wala namang diabetes at walang pre-diabetes. Akala nila normal sila. So, medyo lax, di ho ba? No? 180 yung blood sugar. So, at itong recommendation na to, makikita ninyo na inuulit ng, halimbawa dito po sa Mount Sinai University, website ng Mount Sinai. Sinasabi nila ito, after meal, blood sugar should be less than 180. At ito namang Centers for Disease Control and Prevention. Okay? Ganun din po ang nire-recommend nila na blood sugar. Okay. 2 hours after the start of a meal. Less than 180. Masyado pong malayo. No. Tingnan natin, meron pa yata isa dito. Ito rin po, Mayo Clinic din naman ho ito. No? At yun din ang sinasabi nila na dapat ang blood sugar level 2 hours after eating ay tingnan natin ito. Sinasite nila yung American Diabetes Association, dapat less than 180 milligrams. So, karamihan ng mga tao, ito po yung dire-recommend. Kung i-recommend sa inyo ng doktor nyo, kasi hindi naman lahat ng tao excited na tusukin yung sarili nila, no? Usually, sinasabi sa mga tao, check mo yung blood sugar mo. Kung naka-insulin ka, kung nag-i-inject ka ng insulin, check mo yung blood sugar mo bago ka kumain para malaman mo kung gaano karaming insulin ang i-inject mo at bago ka matulog para makita mo kung kailangan mo bang mag-snack, kumain ng konting biskwit bago ka matulog. Kasi hindi magandang maging masyadong mababa yung blood sugar mo pag matutulog. Pero walang nagre-recommend na kunin mo ang blood sugar mo 1 hour after eating kung hindi ka diabetic. Okay? Walang. So, kaya naman siguro tapos yan, hindi na kayo magtataka kung bakit ang daming merong tao nagkakaroon ng heart attack, nagkakaroon ng stroke, kahit na hindi sila diabetic, kahit na sabihin pa nila na iniinom ko naman yung maintenance ko iniinom ko naman yung statin ko, yung high blood, umiinom ako ng vitamin D3, umiinom K2, umiinom ako ng medication na pinrescribe sa akin, nakakaroon pa rin ako ng sakit. Kasi yung isa sa pinaka-importante pong cause dito mga common diseases na to, hindi po na-address. Yan po yung malaking problema. So, sa parte na to ay siguro, paano ba gumamit ng glucometer? Hindi pa ako nakakagamit ng glucometer. Ganito lang po, madali lang po. Papakita ko sa inyo. So, kailangan nyo, pag bumibili ko kayo ng glucometer, kasama po itong yung mga test strips at meron po yung kasamang lancet at sa ngayon ito po parang spring loaded po yan. Pag pinindot po ninyo itong button na to, bigla hong lalabas yung karayom. Ganun lang ho. Yung karayom ho na to, maliit lang ho to. 30 gauge needle. Ito yung pinakamaliit na needle na magagamit natin para may lumabas naman ng dugo. So, ito, i-search nyo how to use a glucometer. Una, hugas ng kamay. I-ready nyo yung lancet. Kasi itong lancet na to ay dito. Yan. So, halimbawa,
kuha ko nito. Yan, no? Tapos mayroon ho yung takip. Yung takip, tanggalin nyo. Tapos ito ka ilagay. Ngayon, itong tinanggal ninyo na maliit na to, wag nyong itapon dahil sa magagamit nyo to pag i-dispose nyo na yung karayom, no? Di nyo itutusok para hindi naman masugat yung ibang tao. Ngayon, so pagkagamit ito, pagka ready na to, hihilahin nyo to, okay, para makargahan yung spring. At itong test strips, isasaksak nyo dito. Itong may maraming mga yung part na to, no? Tapos, sasabihin niya na, yan, ready na. Pag sinabi na may nakita ng parang drop ng blood. So, lagay niyo sa pinaka mababang setting, no? Sa akin, kasi ito, pag iniikot nyo to, no, lumalalim ho yan. So, ang gawin nyo, yung sa pinaka mababaw po. So, sa akin less than, lagay ko sa 1. Lagay ko sa 1. Hinila ko, tinusok, lumabas yung dugo, tapos sukatin natin. Ito po, 125. Okay? Yan po yung nakuha kong number. Hindi pa ako kumakain niya. Ngayon, pagkatapos po niyan, tatanggalin nyo to. Tapos, itong iwan nyo lang sa mesa. Tusukin nyo ng needle at ngayon pwede nyo nang bunutin. Okay? Importante yun kasi baka matusok yung ibang tao, no? Pag sa basura na ilalagay, walang may karayom. Tapos ibalik nyo, hugas ang kamay, no? Pahid sa tissue at okay na. So, ganun lang po kadali. Hindi po, parang, may konting sakit pero pagka bunot ng needle, wala na. No? Ganun lang po kadali yan. Hindi yan na, kaya kung meron kayong mga agam-agam, sana nawala doon sa aking demonstration. So, ang isa pong siguro tinatanong nyo ngayon sa sarili nyo, kailan ko ba umpisan yung timing ng 1 hour blood sugar? Sa umpisa ho bang kumain, sa unang kagat, o sa huling inom, sa katapusan? Ang standard po ng testing sa according to the American Diabetes Association ay after beginning of a meal. Ito po yung sinasabi dito, no? After beginning of a meal. So, doon yung umpisa. So, ang ginagawa ko ay meron ho akong tingnan nyo yung relos, isulat nyo, or gusto nyo, lagyan nyo ng timer. Kung may chronograph yung relos nyo, pwede rin ho. At ang isa pang maganda rito, kung isusulat nyo, importante ho na isulat to, na ilagay nyo kung ano ba yung kinain nyo. Gaano ba karaming kanin? 1 cup, 2 cups, 3 cups. O uminom ba ako ng soft drinks? Kumain ba ako ng dessert? No? Maganda isulat nyo lahat yan. Kasi para makita nyo, in the near future, gagawa ho ako ng video about that. Yung OODA loop. Paano nyo gagamitin yung observe, orient, decide, and act para bumaba ang blood sugar nyo. Kasi ang pinag-uusapan ho natin dito, hindi ito yung minsanan lang Ang umpisa gagawin natin magde-develop tayo ng lifestyle o ng trend para yung blood sugar mo natin laging mababa, no? Laging controlled, ika nga, no? At nang hindi tayo magkaroon ng mga ganong sakit. Ngayon ang tanong naman, paano kung na-miss ko yung yung 1 hour blood sugar, no? Parang magto 2 hours na. Meron pang isang paraan para ma-check ko yung inyong after meal blood sugar. Ito po ay yung 2 hour after meal blood sugar. At ang
sinulat ko rin to nung April 2, 2023 na ho. At this time, ang basehan natin ay dapat ang ating blood sugar at 2 hours ay dapat 140 or below. Okay? Susulat ko yan ha. So dapat ay 140 or below. Ito. Or 7.8 millimoles per liter. So, yun po yung kailangan. Ngayon, sa mga susunod na video ay tuturuan ko kayo kung paano mapapababa yan. Marami pong techniques yan. At kung meron kayong tanong, pakilagay lang sa mga comments dyan sa baba. No? At kung gusto nyo, kung tingin nyo may makikinabang kayong pamilya or kaibigan, or share nyo na lang itong video at lagay nyo na ng like, ganon. So nag-umpisa pa lang ako, hindi pa masyadong maganda yung mga video ko, pero darating din tayo dyan. Yun lang po, sana po hindi kayo magkasakit at maging healthy kayo palagi. At sana yung blood sugar nyo ay less than 155 milligrams per deciliter 1 hour after eating. Salamat po.